So try natin pandalan guys. Kunin lang natin. Hindi mahulog. So yan guys, papalitan lang natin ng high tension wire tong alto na to guys, kasi high tension wire yung problema niya kasi napuputol yung kuryente. So palitan natin guys.
So try natin pandaran guys. Kunin lang natin. Hindi mahulog. Maganda ng tinig ng makina guys, maanda na at hindi na siya palyado. Ano to guys, na WR-L2 na engine, WR-L2. So yung pinalit lang natin yung tension wire kasi hindi na solid yung kuryente niya patungon sa plug, kaya nag-cause siya ng ano yan, yung palyado, yung kurot-kurot ba guys, yan. Guys, natapos na, so kabit na lang natin yan. Okay na yung engine niya guys, hindi na palyado